Yung mga kasolid, nakauli siya, all laki oh. Naklabo. King pa. Oh, diba? Sana all, mapapasana all ka na lang. Nakauli na naman siya oh. Mulmol oh. Meron tayong first catch. Ang kasulitan, mulmol lang. Yan, good morning mga kasulit. Magkakape muna tayo. Ito, nagpe-prepare na ako para punta tayo, mamimishing tayo ngayong araw na to. Yung gamit ko. Paglalagyan natin ng pamain natin na hipon. Saka dito natin lalagay yung isda. Kaya naka-prepare na. So umaga pa kasi, mga ano pa lang, alas 6 pa lang mga kasulit. Kaya ito, magkape muna tayo. Yan ito. Ayun si mama, pinagluluto ako ng ng babaunin ko. Pakita ko sa inyo. Ayan si mama oh. Ayan mga kasolid, yan. Kung sinong gusto ng serbisyo ng aking kuya na attorney, yan. Pwede nyo kontakin yan. Pwede rin kayo magpa-notary dito. Sa ano lang, sa Dagupan City, Karanglaan, Pulay. Ang ganda ng panahon ngayon oh. Di siya uulan, di kagaya kahapon, ulan ng ulan nung nakarang araw. Ayan, ibon. Ito. Kaya mga kaso, nandito ako sa likod ng bahay namin. So, papakita ko sa inyo kung saan ako magpapatayo saan ako magpatayo ng bahay. Ito muna mga bahay ng mga mga manok. Medyo napabayan kasi diretso ang ulan. So, doon tayo magpapatayo mga kasolid. Diyan. Mga kasulit, papunta na tayo sa sa market muna kasi mamimili tayo ng pamain natin na na hipon. Dadaan tayo ngayon sa market. Bagsakan dito sa sa Dagupan City. So makikita nyo rin yung mga kasulit, yung mga panindang isda dito sa sa Dagupan. Hindi kasi yung hipon. Japay at siya ikin. Kami ang kakamang laglabat ta pampain ko labat.
Tigay kinto eh. 1/4. 50 sa to lah. Ay, Hindi, ikinanya la balay 50. Ay, 50 talaga. Oh, amay kakamulag labat, kakamulag ta. At saka kamulagan. Nyari ni. Ta pampain ko labat, pamingwit. Sige lang. Pili ka lang, iban na lang. Oh, sige. Ito mga kasali gagamitin natin. Hindi, may bilay. May mabili ta aman sikin si May nakalatutan aliso. Surti yan to niya. May mamangalil dyan. Tunala ko aliso. Nalako ko yung grasya. lante. Ay rami na alaton binwit to. Oh, ban ni American. Abang wit tura. Ito rami na urol to eh. Aliso mo, ya ini. Pambibingwitan to eh. Kwanta, awal, taga di man ni talaip. Talaib siya to. Kato. Mga kasol, mga ano. Ito galayan ako ni. 50. Sige. Okay. Akan sapi-sapi kita mo, gari serpi. Pasyerte wa. Ay, ang gapi ko sa last pi ay. Ano, man pa rin. Ito na. Wala danom yo. Danom. Mituro elo iso danom ta jay. Karga la jay. Danom ay American. Ang gano ang tutan? Nabila American. Ang gano tutan? Yan o, galaba, masabay ang patay ay. Sila pala ay plastic ay. Ayan eh. Ayan, mahala ka lang. Marutak ako. Ang gano marutak lang, okay lang balatan. Ibong ko day sir. Sige. Pero mama plus. Doon ka lang yan. Salamat si kayo. Tunay na bili natin mga kasali. Ito Pantal River. Dito tayo. Daungan Karael, sa Lapingaw, Lumboy, sa Kalmay. Ayan, ang dami tilapia Ayan sinisegregate nila Milis na ito mga kasulit. Katapat lang ng Dagupan City Plaza. Ito yung plaza natin Dagupan. Yan. Ito ang plaza ng Dagupan. Yan yung may tren. So yung motor natin, parking na tayo. Bayad na tayo. Thank you. Akit na tayo sa may sa papuntang Debenencia Road. So ipapasyal ko muna kayo ng kunti mga kasulid. Akit tayo sa tuktok nitong tulay. Actually doon tayo mamimingwit mamaya mga kasulid doon. Lipat muna tayo, punta muna tayo dito sa taas. Yan mga nagdi-deliver ng pamain kasi dito sa yan kabila na yan, island lang yan mga kasulid. Wala kang pwedeng, ang daanan mo dyan napakalayo pa, pupunta ka pa ng ng ibang lungsod bago ka makarating dyan sa kabila. Kaya mostly ginagamit dyan bangka para may deliver yung kung ano man dyan sa kabila. Yan, mga pain, yan, gamit sa bahay, yan ginagamit nila. So dyan tayo mamimingit mamaya mga kasulid. Ikot muna tayo dito sa likod. Joyride muna tayo ng konti. Itong Pantal River mga kasulid. Yan. Dito tayo sa takto Yun yung dagat mga kasulid. Baguio City yun. Yung bundok na yan, Baguio. Pagbaba natin dito, ikot na tayo para makapag-umpisa na tayong mamingwit. Marami tayong pwedeng mapamingwitan dito sa Dagupan. Dito tayo, ikot na tayo.
kami stock dito. Sa ano na to? Sa lugar to kasi diretso ang sasakyan. Baka mabunggo tayo. Papakita ko sana, bababa sana ako eh. Ayan. Hindi ganito na lang. Ayan mga kasunod. Hawak. Diyan ang Pantang River. Ito yung ano, yung tawag nilang Kalmay. Ayan mga kasunod, dito na tayo. Papasok natin tong motor. Dito tayo mamimingit. Bawal magtapon ng basura dito. Multa 1.5. Ang ganda yung panahon ngayon. Hindi na naman mainit. Tabi natin dito. Yan oh. Okay, ang ganda ng spot natin ulit. Yun mga kasulid, dito na tayo sa spot. Dito tayo ulit sa De Valencia Road. So may mga kasama tayong mga anglers dito. Mga taga dito yung mga yan. Yan oh. Boss, anong pangalan mo boss? Joel Ugaban po. Joel Ugaban sir. Roy. Start. Boss, pangalan mo boss? Alan. Mga kasulid, maglalagay na tayo ng pamain natin. Ito, itong buhay na buhay. Kasi sa buntot lang. Sarap ng pesto ko dito. Yung mga kasolid, nakahuli siya oh. Hila lang oh. Lapo-lapo pero malit lang. Takar to eh. Lapo-lapo. Matinik oh. Lapo-lapo. Lit pa lang oh. So mga kasolid, uwi muna tayo ng bahay kasi sobrang init. Hindi tayo makapag-focus sa pamimili kasi sobrang init doon sa spot natin ngayon. Balik na lang tayo mamayang hapon. Yan mga kasolid, pabalik na tayo sa spot. So ang oras na dito mga kasolid, 3:30 na ng ano, 3:30 ng hapon. So bumalik tayo ng hapon kasi kanina sobrang init. Hindi tayo makapag-focus kasi ano, ang sakit ng tama ng araw. So ngayon bumalik tayo hapon. Ayun, medyo maganda-ganda yung panahon. Nandito na tayo sa downtown. Yan sa SI Square. So yan mga sir, dito na tayo sa spot ulit. Yan, tingnan natin yun. Nandito pa sila, yung mga kasama natin kanina, hindi pa umalis. Tingnan natin huli nila. Yan, ay nako. Ayun oh, nila. Okay na rin oh. Tigalayan na rin eh. Amin eh. Ano na ba? Lang. Malaki rin oh. Mga tagupan angler. Yung mga kasolid oh, nakahuli siya oh, laki oh. Lapo-lapo. Tingin pa. Oh, di ba? Sana all, mapapasana all ka na lang. Kararating ko pa lang oh. Nakahuli siya oh. Kaya baka makatakas ba? Nakahuli na naman siya oh. Taki mo pa pre. Ayun oh. Nakahuli na naman siya oh. Good size latan oh. Kapigara ka lang eh. Kapira? Ay, Ayun. Oh, nakatatlo na siya mga kasunod. Yo, what's up mga kasunod? So, dito na naman tayo sa bagong spot. So kahapon kasi hindi tayo nakahuli dun sa spot natin, kaya dito naghanap tayo ng panibagong spot. Dito tayo sa may Dawil. Tinatawag nilang ano dito, ito Dagupan River Cruise. Yun o. Dito tayo mamimingwit mga kasolid. So meron tayong dalawang mga kasama ngayon, mga Dagupan anglers. So sana makahuli tayo ngayong araw mga kasolid.
Ayun mga kasulid, dito na yung mga kasama natin. Ayun o. Ayan. Si Christian, Dagupan Angler, saka yung isa si Joms. Ayun. Ano? Ayun, dadalang ko kayo ng pagkain nyo dito pagbalik ko ha. Kapit ng mga aso. Ano, babait. Ayun, siset up ako mga kasulid. So gagamitin pala natin pamain ngayon mga kasulid, ano, bulate. Yan o. So pag Webes kasi dito mga kasulid, walang tinda sa market, kaya ito bulate gagamitin natin pamingwit. Yung mga kasama natin na may mingwit na doon. Tayo nagse-set up pa tayo ng ating gagamitin pamingwit. Ito, gugulo. Set up muna ako mga kasulid. Ay, karal mo. Yan o. Huli na naman siya o. Tibay ah. Iharap mo pa dyan pre ay. Ayun wala. May huli na siya o. Mulmol kung tawagin dito sa amin. Sa Tagalog, Arroyo. Oh, sa Tagalog arroyo, tilapia. Laki kasing ulo. Singal mo pa pre. Ayun, meron tayong first catch. Mga kasulit tayo, mulmulag. Uy. Ah, ito eh, tilapia. Ayan, si tilapia, mulmul. Oh, naka first catch na tayo. Nandyan sila sirin. Oo. Laki lang pala yung ano. Ito, may first catch na tayo, isa lang. Lagay na natin sa lagayan nila. Ayan. Ayan o, isa na tayo. Karga lang sa amin lagayan niya o, Kuya Ilaya. Kami naala. Ito yung nakuha na o. Ayan natin. Ayan, bali ilan na to? 5 aralayaw ah. 5 na mga kasolid. Ayan dito. Ayan, hagis pa tayo ulit. No, taga nakal may kin. Pain to. Wala, ayun may huli na naman oh. Oh, dalawa. Dalawa oh. Bara. Ayun, magjowa oh. Yabay mo pa dyan pre. Ayun oh, magjowa oh. Ayun oh, magjowa mga kasolid oh. Ano mo sulong mo ha? Mulmol ah. Mulunod ka kanya ay. Ayun oh. Galing. Ay, nahulog. Yalam lang boss ay. Kinapos tayo ng ano, pamain. Yung mga mulmul dito na tilapia. Yung mulmul kung tawagin. Ano sila, ang sisipag nilang kumain pero hindi sila nagpapahuli. Yung kasama natin nagpapaano na, si Christian. Nagliligpit na ng kanyang pamingwit. At yung isang kasama natin nandun, papahinga. So ito, papakita ko yung mga huli namin. Kukunti lang eh. So bawi na lang kami sa susunod. Nga pala, abangan nyo mga kasolid sa ano, by next week. May magkakaroon tayo ng part dun sa Isabela, dun sa Cordon. So abangan nyo yun mga kasolid. Pakita natin itong ano, huli natin.
Yan, oh. Yan, malilit lang, mga good size. Yan. Puro small lahat, ano? Ay, hindi, mayroon palang isang ano. Ito, oh. Ang tawag dito? Para siyang dugong, oh. Dugong. Yan, oh. Palu-palo yan. Oo, saka Pangasinan yan. nakailan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 na ano tilapyang mulmol ang nahuli namin lahat. So dito ko na lang muna siguro tatapusin tong pamimingwit namin. So bago ko tatapusin, gusto ko lang magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid? Kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!